Fact on Track sa podcast. Fact on Track sa podcast. Hello mga kaibigan, kumusta po kayo dyan at sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ito po ulit si Mans and welcome po sa another edition ng ating Fact on Track sa podcast. Lahat ng episode po natin ay naka-upload po sa YouTube at mapapakinggan nyo rin po ito sa aking account sa Spreaker sa www.spreaker.com/user/mansfactontrack. Sa YouTube naman ay hanapin nyo lamang po ang aking channel. So, Manuel Ferrer, hanapin nyo lamang po yon. At mag-subscribe po kayo doon sa channel na yun. At i-click nyo po yung notification bell button para po masundan nyo po yung mga susunod na updates natin dito sa ating podcast. Fact on Track sa podcast. Anyways, COVID update muna tayo. So, balitang COVID-19 muna tayo. So, patuloy pa rin ang paglobo ng kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas. So, as of April 21, umakyat na sa 6,599. Isa na lang, 6,600 na para eksakto. Pero ito yung exact number, 6,599 ang bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa. Siyam lang ang itinaas na bilang ng mga namatay sa naturang sakit. Kaya umakyat na sa 437 ang bilang ng mga nasawi sa COVID-19. Pero malaki ang idinagdag ng mga gumaling sa sakit na ito, which is 41. Kaya naman umakyat na sa 654 ang bilang ngayon ng mga nakarecover mula sa COVID-19 dito sa Pilipinas as of April 21. Fact on Track sa podcast. So habang naka-quarantine po ang lahat sa atin, so napansin niyo naman po na kanselado lahat ng mga basketball games, lalo na yung NBA. But then, usap-usapan ngayon sa social media yung tungkol sa dokumentaryong pinapalabas ngayon sa ESPN tungkol sa naging karera ng Chicago Bulls mula nung 1997 to 1998 NBA season. Lalong-lalo na yung pinakahuling title sa career ni Michael Jordan bago ang kanyang second retirement. So pag-usapan natin ngayon ang naging karera ng Chicago Bulls sa 1997 to 1998 NBA season. So ito po ay 2 parts itong episode natin dahil sobrang haba nito. Dahil susundan natin ito mula offseason hanggang sa mag-champion sila sa 1998 NBA Finals. So bago yun, shout out muna kay Vlads Pomarca. Pasensya ka na bro kung di kita na-mention last week. So sa last episode, so pambawi lamang ito sa'yo. Di ba? And then shout out din sa mga naging kaklase ko nung high school, si John Mel Pascual. Ito, NBA avid ito. So, dati, nakukwentuhan niya ako ng mga nangyayari about sa NBA. And shout out din kay Paul David Vergara na isa lamang PBA fan. Lalong-lalo na, favorite niyang San Miguel Beermen. And shout out din kay Mr. and Mrs. Arvin and Claudine Mariz Gorospes. So, hope you're all safe at lagi po tayong mag-iingat. Take care mga guys. Fact on Track sa podcast. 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 Ang asong tugtugan natin ngayon
Magsisimula ang 1997 to 1998 NBA season ng Chicago Bulls sa 1997 NBA draft na kung saan dito na draft yung tatlo sa pinakasumikat na player sa kasaysayan ng liga. Una, si Tim Duncan na kamakailan lang ay opisyal nang napabilang sa Naismith Basketball Memorial Hall of Fame, kabilang sina Kevin Garnett at ang yumang si Kobe Bryant na isa rin sa mga greatest players ng liga next kay Michael Jordan. Si Tim Duncan ang siyang top overall pick ng nasabing draft at siya ay kinuha ng San Antonio Spurs. Si Chauncey Billups na siyang third overall pick naman ay kinuha naman ng Boston Celtics. At si Tracy McGrady na nauna nang nabilang sa Naismith Basketball Memorial Hall of Fame noong 2017 ang siya namang 9th overall pick at kinuha naman siya ng Toronto Raptors. Samantalang nakuha naman ng Chicago Bulls ang 28th overall pick na si Keith Booth at ang Espanyol na si Roberto Dueñas na siya namang pang 57 overall pick. So, he's 57th and last. Subalit, hindi nakapaglaro sa NBA si Dueñas. Bago mag-umpisa ang regular season, napunta sa Detroit Pistons si Brian Williams or mas kilala rin siya sa pangalang Bison Dele. Si Bison Dele, ito yung napaulat na nawawala sa isla ng Tahiti noong 2002 at dineklara na lang siyang patay ng FBI or ng US government dahil nga hindi nga matagpuan yung katawan niya. It's a long story. Habang nagretiro naman sa kanyang career si Robert Parrish matapos ang 21 seasons at makamit ang kanyang huling title sa kanyang career noong 1997 sa Chicago Bulls. So, naging part din pala siya ng Bulls. So, nung 1997 NBA Finals, ito yung parang huling title niya sa kanyang career. Samantala, nakuha naman mula sa Golden State Warriors si Scott Burrell at mula naman sa New Jersey Nets si Joe Klein. Nakuha naman mula sa undrafted list si Rusty LaRue. Habang sa kalagitnaan naman ng regular season, pinamigay ng Bulls sa Warriors si Jason Caffey. Narito ang line-up ng Chicago Bulls noong 1997 to 1998 season. Wearing jersey number 1, Randy Brown. Number 5, Rusty LaRue. Number 7, Tony Kukoc, isa siyang Croatian. Number 8, Dickie Simpkins. Number 9, Ron Harper. Number 13, Luke Longley, isang Australian. Number 22, ang kanilang rookie na si Keith Booth. And number 23, the Royal Ernest, Michael Jordan. Number 24, Scott Burrell. Number 25, si Steve Kerr na kasalukuyang head coach ngayon ng Golden State Warriors. Number 30, Jude Buechler. Hindi ko malaman kung tama yung pagkakapigkas ko. Tulungan niyo na lang ako, guys. Number 33, ang ka-tandem ni Jordan na si Scottie Pippen. Number 34, Bill Wennington. Number 53, si Joe Klein. At number 91, Dennis Rodman, ang bubuo sa Big 3 ng Chicago Bulls. Ang head coach nila nun ay si Phil Jackson, habang ang kanilang mga assistant coaches ay sina Bill Cartwright, Frank Hamblin, Jim Rogers, at Tex Winter. Si Tex Winter, siya ang orkestrador ng triangle offense na pinapairal ngayon ni Coach Tim Cone sa PBA na isa ring winningest head coach. Alam niyo na kung ilan yung napanalunan niyang team sa buong career niya sa PBA. Sa unang 35 laro ng Bulls sa regular season, wala ang isa sa kanilang mga key players at sabi ko nga, ka-tandem nga ni Michael Jordan na si Scottie Pippen.
Meron siyang iniindang injury sa paa noon na natamo niya matapos ang kanilang pagkapanalo noong 1997 NBA Finals kontra sa Utah Jazz. Ang kanilang Croatian wingman na si Toni Kukoc ang pumuno sa pansamantalang iniwan na papel ni Pippen. Nagdala ang Bulls ng 24-11 win-loss record habang wala si Pippen. Ngunit sa kanyang pagbabalik at sa pangunguna pa rin ng greatest player ng liga na si Jordan, doon naman sila nagtala ng 38-9 win-loss record na sa kabuuan ay nakapagdala sila ng record na 62 wins at 20 losses. Sapat na para manguna sa standing sa Central Division at sa buong Eastern Conference. Matapos ang regular season, narito ang stats ng ilan sa mga key players ng Chicago Bulls. Unahin natin syempre si Michael Jordan. Siya ay nakapagtala ng 28.7 points per game, 5.8 rebounds per game, at 3.5 assists per game. Habang ang ka-tandem niya na si Scottie Pippen naman ay may 19.1 points per game, 5.2 rebounds per game, 5.8 assists per game, at 1.8 steals per game. Si Dennis Rodman naman ang may pinakamaraming rebounds per game. Siya ay nakapagtala ng 15, habang meron siyang 4.7 points per game at 2.9 assists per game. Si Luke Longley naman ang may pinakamaraming blocks per game na mayroong 1.07 blocks. Meron naman siyang 11.4 points per game, 5.9 rebounds per game at 2.8 assists per game. Habang ang pumalit naman sa papel ni Pippen na si Toni Kukoc ay may 13.3 points per game, 4.4 rebounds per game, at 4.2 assists per game. Habang si Steve Kerr naman ay may 7.5 points per game, 1.5 rebounds per game, at 1.9 assists per game. Habang ang kanilang rookie na si Keith Booth naman ay merong 1.7 points per game. Fact on Track sa podcast. So, yun lamang po ang ating part 1 ng ating discussion tungkol sa naging karera ng Chicago Bulls noong 1997 to 1998 NBA season. Again, part 1 pa lang po ito. Abangan nyo po ang part 2 sa susunod nating episode. Ito naman ang kanilang karera sa playoffs. Sino-sino nga ba ang kanilang mga nakalaban at sino nga ba ang nakalaban nila noong 1998 NBA Finals? At gaano nga ba ito ka-prestigiyoso para kay Michael Jordan? So, nagpapasalamat po ako sa inyong pakikinig dito sa ating Fact on Track sa podcast. So, again, kung nagustuhan nyo po itong podcast natin, i-like nyo po itong episode na ito at subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel. Manuel Ferrer, hanapin nyo lamang po ito at click nyo po ang notification bell button para po sa mga latest updates tungkol sa ating podcast. At kung di pa kayo kontento, hanapin nyo lamang po ang mga episodes ito sa www.spreaker.com/users/mansfactontrack. So muli, ako po si Mans at nagpapasalamat po ako sa inyo. So, stay at home lang po tayo palagi at manalig tayo sa Diyos at magtiwala na malalagpasan rin natin ang ating mga pinaglalaban. So, this is Fact on Track sa podcast. Until next time, bye guys! Fact on Track sa podcast.